Good morning. Good morning po. Good Shepherd Sunday. Ti Domingo tinaimbag pastor. Ang tartarakan tayo nataamin. Taltalo ti aso kon kanaatalan dahil di maysa. Dahil di dinatang ko iso pa kinaatalan mo. Dagi jay libre iso dati si Gibiyag taltar impanawat ko dagi tayo nagduman ta adula unay. Tinabati ni Guyo tay American Bully piksa ni Maxine ni tinatayag na dakkel na nangisip. Hindi pinakapaborito ti amin ni Rock. Tanong pa nga may kalbit ko na idubli na pa. Yung may kaso talaga nga kulkudan na ka. Ngam singer na dyan nga aso. At sakit nila payag na nukudkudan na at kantay sa uray para bago nukudkudan. Isa ko namin na singer ni Rock. Isuda din dito galong nga aso. At damang pato may kadamanong may naglendang aganak na dito pato. Pasaray 14 kasi alas ko sa pulo nakadalo di anak na nagduma. Ngam nagdaras na maibos. Umuna adda kay tumaytayag. Ito naman sinip payutan na. Makita nakabitbit pilkan. Mabalik lang ma. Di mo mabalik ng palapalo, di mo mabalik ng kamakan. Dandali ako mo, every other ito abda mo ng pinutin na. Di ko na pinidot na nga nangisip. Intay na kunak mo ni J.R. Talaga ang kamakan ko mamatay. Yan mo na may kaya na. Anak mo ni J.R. Di talaga ang kamakan mo na dinupagdisuan na ni J.R. Tanong ka na dadali JP ag sa piloy kung nadaka nakubid dali ka ako kung nadali kang balay. Kung tanong ka na dama nagpilpilay. Ay gayang tirurod na magpakpakan masagit na ko sakiran damo na ipayag ka. Tanong ka nagtingtingin ay bagada na agpangok dali mo ilagay kang balay ko timang ipaypayat mo pa yan. Ipayat kayo kung nakman dadalakal na mo ng mabalin. Kasi kinusi ka nagtarakan. Makita ang ditarakan mo nga sakit na. Tapos na automatic na maringo diri na. No talaga ay ito yung karakter mo. No kuwang. Kita nyo na kayo nga nagpulukan ti aso maghalihan lang. Kita nyo na jay ni ina bakit katangan mi ti aso mo na po tapulutan na ay hitag bakit kayo ko na. Ano may turod di man kayo karakter mo ano may turod na para ko rin di manok na ay ito di manok nagrigat na kita nyo ngurungo. Diyak pa'y nagumuro ay manok nagmurmur tama asyan kasi lang asyan. Kas jadi agtaragon na ko dagon pastor na di naimbag na pastor kasla inaayon natin bagi na di taragon na dama di aso marinam at orehan na ibagbaga lumad madijiri na marinam kataragon mo ngam tinagdumaan na dahil pangarib niya ako Jesus dahil imbaga na hindi pangarib na malagit yun dahil para balot fellowship ginapukaw ka karnero dahil dyan iimbaga na. Tinaimbag pastor ko na iti-trib na tibiyag na uray umay dagiti lobo. Lobo dagiti ay wolf. Dagiti ay wild na aso. Kanan dagiti karnero no abugan dagiti pastor isuna nga mismo ti may balida na kagatan ta grupo nga ron magdagitoy. Ngam no makitang-tangdan ko na agtaray. Ngaminhaan na ako kwa. Nung di pastor, uray no isugal na dibiyag na basta isalakan na dagijay karnero na. Kasya di pangarig na kada tayo. Kasya di hanga pangarig. Kasya di imbaga na kada tayo. Ti panagayak kindungo na kada tayo tiniimbaga pastor. Nga itid na dibiyag na haan na tayo nga mabaling na baybay ang nakaslakas dyan. Kada ito na naimbaga pastor alap sa intid na ti amin. So maawan danag tayo kung natayarod niya. Iturong na tayo, itinalang to apagaraban. Kaya't na nga sa kuwan, He provides. Itad nati kasapulan tayo. Itad nati pagbiyan tayo, han na tayo mabaling na baybayan. Iturong na tayo, tinasaya at na ubog na paghinuman. Upon na, gagitiwaw tayo. Dahil ka tinaimbaga pastor. Hindi magkabalay ko. Iminom di aso. Hindi pa na last week ako. Ako na itang. Ang nagawag ko ang makitangtang na ang mga makitangtang na hindi na. Design ba sa dahil na yung baga pastor, hang na abstract. Hangin
yung imagine tila na preso sa isa tila yung pagkapastoral period. Tinarakan na tayo, impakita na nung kasangat pastor. Therefore, inyawat natin kung galmay sa kada tayo dahil at pinapastor. Pastor tayo mo itong galmay sa kada tayo. Dahil ang kinaimbag dahil ang pastor, inyawat na nga isukilisyon tayo. Therefore, obligasyon mo, pagkanan ni kabsat mo. Painom mo ni kabsat mo. Tapi masakol tayo pa dati pantry dito, dito community pantry, at nagdatong itlog din na minsan sa natry ko kunak ko, nangalaan ta itlog ko, nagkata, baka inano na pala di passing. Tapi masakol tayo pa dati community pantry, hindi pa lang nag-lockdown ko na tayo, anya tibilin ka nag-itisisa tayo. No, agbisin ni kabsat mo, no makamtudan, automatic, si kang kaaruba na ibinayang. Hamurayan ni kapitan, hamurayan ng dagititanod, nga dapilpilin na awar-warasan, nanda kakay-kaya, hamurayan ng dagiti gobyerno nga mangtad. No, addaan ka, hamurayan nga agbisinan ni kay kaaruba. Dito yung adumat tinangaramid kanya tayo, kintat, aging gatatak, adda pa yaon man. No, agsobra di papayang katalo, o pat, hamumasida, paibingayan. Nung makitang-tanggal ka nga imong, isulay-day, pipi ang agtupak na malungsot kaysa di padawag. Aduktas din ang mo. Aglungsot, nagay prutas na, aglungsot, nagay mula na mahal na kaya timangtil. Abaya, nasakit na, na. Haan nga pastor day ta, makitang-tangdan. Uray, di trabaho tayo kakabsat, haan lang nga ito'y community tayo. Naramit tayo nga rin day jay. Pastorin ko na day jay. Haan nga po ta, basit yan da kanyang, awang kasapulan na haan. Di dyan, espiritu marutisisa tayo ka agsisin na ranay, agpipin na rabor. No, ano di bisokol mo, nayunang ikan na kamunti gulay. Takma awan agbisin. Tauray kas ano ka agor mo, adda agimbak na imo, agor nung na imo, addan ko lang ta agbisin. Kada dyan marutiso, kada dyan na pastor ni Apo Jesus, impasa naman akada tayo. Isugurod nga pastor tayo, utkin ni kaaruba tayo. Namarin ng maagsakit, ikaw mo tagi-agas na maagdakin ka. Naman mo pag tumarin mag-alay tayo, hindi para high blood, magkahamang high blood, yes, nakapatayo mo. Tamati para diabetic ta. Insulin mo, o nagkaroon, mali ka, nagaya ka, hamod din, anong dali tayo basic ako, nagdasakit na, tulong naman. Dahil nga ti pastor ko na tayo. Anya nagdumaan na makitang-tangdan. Di makitang-tangdan, na ang mga isakit. Ikabsat na. Ura at trabaho ba? Alam ko ba, trabaho sa eskwela, sa munisipyo, ito ay kumpanya. No sika, ibilbinan mo, nga mo nga kukuha, hanggang na pastor, makitang-tangdan layo ko ng isudan dito, dito tayo korako. Agiliglibas, agilirlirmang no, anya nga oras na sumre. Hanggang na kukuha, di after the salary. Dagiti tao nga handa mga ayat di trabaho da nga kasla gapulaan ta matangtanda na haan nga puso ti pastor dayan. Nga uri ang trabaho tilang berberoken na di mainahan ni sweldo, di para kanya na. Kung nakarod ka na kayo, patakdar kayo simbaan nyo. Simbaan nyo dahil hanggang nga kuka. Hanggang nga kuka, agami da. Kano talaga mga pastor ka, talaga mga makipagtagitwa ka, aywanam. Hanya nakakita ka ito, awan nakasipot, inkargan kita tricycle mo. At dapat markana, OLGP, Our Lady of Guadalupe, Paris, apang kang mangmisa, ipatapat ito, gawan pa lang ako pagi mo. Hindi ka ulaw. Nagda nakita mo, di panunod mga umuna nga ay nga ako, kasi ano nga maiyawin. Nahihaan nga yung baga pastor na ita. Patangtangdanan, tila pang panunutan na di bagbagi na imbes na tumulong di pa nangisakit, iti parokya, iti kaaruba, tila pang panunutan na para di bagina. Nagdagan yung pastor na. Tayo pastor tayo iti tunggal may sakit taon di pagimbagan ni kapsat mo no agda na wad automatic iparabor mo tadi patangtangdanan ko na tayo maulitan dila pang panunutan na para ijay bagbagi na haan na nga isakit haan na nga ibilang ako ko na
Muna ka dito, kala ko ma dito barangay hall. Nagtang trabaho da, simpagan na dito barangay hall ti Sevilla. Kung patangtangdanan ka nga ko rin maong matulisan, at the simento dyan na inton rabi ay in tricycle mo. Dahil ti mang librong. Haan na nga isakit, ti kupa ti barangay, ti lapang panunutan na dayay, bukod na ito no ka nagkurang talandukan. Sevilla nga ro, di ba? Lahat. Dati yun dati yung ka, nagagayang miti, nagaramid ka na dati hindi ka, nag-aguyas ka no, kung maranikin na rin ang doktor na may aguyas. Yang mo kada dyan na rin, no? No, haang mo ibilang di ba din makipagtagikwa, ti panunutan, isulay dito. Nung iba kang kuha tayo na ito, bagi tayo amin, isakit mo. Kasi mo na yan, pastor kitain nyo. No, ay pastor talaga mo, umyan ijayin. Agyan ijay, ayan ti karnero na. Itid na takit aldaw rabi, bantayan na isalakan na ida. Kung nada marud ka pa, tinaimbang na pastor ka, kaang-angot na dagiti karnero, di man? Ngamin ijay tibiyagnan. Nung sa bali, ilir di angot mo katabada, hanggang bilang na yung baga pastor. Kasi mo ti mangi daulo, kala ka mapadi ka, hamo maiyadap di bagin iti kultura dagiti tattao, aginggan na hamo maiyadap di bagin iti kultura dahamnan ko balilang, balin nga effective na padi. Uri mo ka, o ti principal ka, o ti maestro ka, no hamo maiyadap iti kultura iti napanan, handa ka pailaan makaang-angot, na handa pailaan effective. Dahil iti pinaimbag ka pastor kakabsat, kasi iti ibagbagaan mo ka na tayo, nga iti panagkakaaruba tayo, iti gimong tayo, iti sisa tayo, impasa ni Apo Jesus dahil ka kinapastor na He is our head. Isuna nga ti head, is da tayo ti bagina. Therefore, the mission, kupa tayo. At dati espiritu na naman tarabay ka na tayo. Ngayon, di mission na, da tayo ti manituloy. Isuna pastor ka mat kadagiti kaaroba, pastor ka mat kadagiti kakabsat mo, kita haon ti pagimbagan na, haan nga natin bagbagin kita haon ti pagimbagan na. Dahil ibagbaga na imbag na pastor. Uray din na espiritual na biyak tayo. Kuna tayo, nariga. Ngam, obligasyon mo na aywan ang tina-espiritual na panagbiyak ni kapsat mo. Na, may kayo, admisa kayo. Haan lang makinisa kayo na sponsor kayo. Kuna hinaldaw. Parumbol tayo ti pangmati. Nasayaat na pagpatulat ti pangmati. Ti pastorin garod ka, hamo lang pagbaga, hamo lang sao. Di pagpatulat tayo, kadagiti kakabsat tayo. Kas ano nga maayo-ayo daw may agkararag, mo da tayo nga mismo nga mangidalaulo ka. Kabukbutan da mo. Adayo-aday dyan na panagipastor, itina-espiritual na panagbiag. Alam ni Apo Jesus, tinimbang pastor tayo, taktapag din niya. Ado nga problema, ado nga pakarikutan, ado nga personal nga pakarigatan. Nung naagda tayo iti salinong ti pastor, na imbaga pastor ni Apo Jesus, awan dalag tayo. Haan na nga itulog nga ako ripaspas tayo lahat nga matayan, gabot ti pandemya, haamot kuna tayo nga, the faith over fear. Pamati, napatpatid nga abakan na ako matibutan. Nung agbibiyag tayo tilubong tibutan, kaya't nga sa ulhan tayo nga agtaltalat ito na imbaga pastor. Kanya mo tinapintas na attitude tayo ang kasarban na tapos na makapagpastor tayo nga. Sumurot tayo sa timot na. Kitain nyo na dyan grupo di dagiti karnero niya. No umay ti lubo ko na umay dagiti world atak nga aso ti aramidan dagiti karnero ang didikit da. Pag-didikit da ti ulo da kastahan nga makaalam dayjay wolf. Ti kakaasi dayjay sumina. Ti kakaasi dayjay haan nga makapan ijay grupo dayjay ti maala. Kakas diyan mo na kanina kayo, ti kayat nga po Jesus, nadungag tayo yung kuwanan, narigat na tayo nga alain ti kalaban. Nung nasumina tayo, itisalinong na, ikaragakan na kailang isugli na tayo. Ti karo na tayo, nasiputan ka na tangkan di ulo tayo, dahil iti delikado, maabak tayo. Dahil iti delikado, maagaw na tayo, nagiti lubo ti panagbiag tayo. Katat na kakabsat, iso tinimbaga pastor tayo,
karumaan na unay, agtalat tayo ti salinong, ti panangiturong, panangpakan, panangpainom na kada tayo. Ang muna na yun, ti kasapulan tayo, dito ti sakit tayo, iyarumaan tayo lakan ang muna, dito ti kasapulan tayo. Kagapot ada tayo magtibagina, do the mission, aramidin tayo magtimisyon na, itanggaya tayo kada dito kakabsat tayo, iparin na tayo, nga isuda ay ayatan mo't ni Apo Diyos, babaen kada tayo. Babaan kada diti aramid, dagiti pagpatulag ken tulong tayo. Domingo tinayin pagkapastor, agtalag tayo kinkwana, Domingo tayo mat, naimbag tayo mga pastor. No di jay taray ti panunot makitangtangdan pay lakon, adayo pay naglipas ti misyon, adayo pay na agbalay giti misyon tayo. Adayo pay na agbalay giti gimong tayo nga agbiat akas gimong dagiti disipulo. So nga laglagi pa may sakamot nga na yung baka pastor, ipastor mo mat, dagiti kakabsat mo. Babaan ti panulong, tarabay, iti pudpud nga pastor tayo. Ni Apo Jesus na iso ti kangurunaan, iti biyag tayo.